Mr. Ricky Lopenya. Papakalan natin. Ngayon po sa magbibigay ng kakado, tagalabisa. Total maisuan, malakas sila ka ng wala ito ka. Tagalabisa naman, Mr. Ricky Lopenya. Ang mga istihano, ulit na udaragat, lagas mata ang pag-isip. Mr. Ricky, mo na tonos naman. Let's have fun, Mr. Professional. Damo salamat Mr. Ricky Boy Lopenya. Damo salamat o sa gyapon nga busay nun. Diretso na gyapon kita.